Mukhang ni-rush to, ni-rush. So, rate my cable management na lang po, sir. Ano to? The Verge. The Verge PC. Mukhang sinundan nila yung yung build guide ni The Verge. The Verge. Ayan, Ano ba siya? The Verge So, build yung team sa niya, Ilocos Cyber Expo. Medyo dusty yung team niya. Ang tawag dito. Weathered. Ayun ang legit na weathered. Build na Iron Man RIP Tony Stark. Mukhang natamaan siya ng matindi dito. Maganda yung pagkakafabricate nito. Mukhang fiberglass. Fiberglass siya. VGA Z390 Dark. Ganda ng motherboard. T-Force na RAM. Thermal take na CPU block. Saka water cooling. Delta R na SSD. Tingnan ko na tayo. And anong graphics card nito? Nasaan yung graphics card? Mukhang walang graphics card. So, pang show lang siya. Sino ba gumawa nito? Sam. Si Sam pala gumawa nito. Sam Calanta. BMW Bushido na build. Malinis siya tingnan. Naka lang siya, naka stock cooler. Ay, hindi pala stock cooler, AIO pala. Tapos nilagyan niya ng sticker ng BMW. Then yung color scheme is nagpo-flow naman dun sa buong build. Ito mukhang laser cut na acrylic RTX Bushido yung nakalagay. Then tinerno rin niya yung keyboard niya. Mukhang inspired by Caterpillar ni Jesse Palacio. Yung entry niya dati sa MFC. Yung material na ginamit is Sintra board. Tapos merong ang tawag dito, vinyl na sticker. Ayan. So kung wala kayong mabilhan ng acrylic, imbis cardboard, yung Sintra board mas maganda rin siya. Yung mga bantay na Constructicons. So ang liit lang niya. Techwear na case. So yung specs niya hindi kalakasan. Talagang pang show. Ito. MadMods. Baymax. MadMods. Ayan, scratch build. T-Force. Talagang Delta. Sponsor kaya yan, T-Force? siguro. Hindi natin alam. T-Force Oo nga, ang daming T-Force na RAM. Yung T-Force din nandun. Pero ayan, so, Orus na graphics card. Anong 1080 Ti ba to? Ha? 1070 siguro. 1070. WD Black. So, mukha siyang Bakit ba yan? Parang icing. ano yan? Icing. Icing sa akin. Hello. Hello. Uy, ako matanggal. So, yun. Gusto ko yung pagkakapintura nung parang kalawang dito. O talagang kalawang na to. Dati pa. Ito parang yung yung Homer dati yung... yung parang Raiden ni Homer dati. Naputi. Acrylic yung window. Tapos meron siyang hinge dito. So, bubukas tara siya. And sa loob, puro puti din yung hardware. Ano yun? GTX something na puti. Ano ba yun? GTX 1060. Tapos Team Force Delta RAM na puti. ID cooling na puti din. AIO. And B150 Mortar Arctic from MSI. Yun. Pati ba tayo sa... tayo sa... Ito, water-cooled build. Wala siyang parang team na katulad ng iba. Halimbawa, katulad nito, merong team na parang medyo futuristic o parang Gundam, kung gano'n, o kung ano man. Ito, water-cooled build na malinis. Team niya, black gold. Tapos yung color team is black and gold. Napakaganda nung fittings ng Beats Power na gold. Ayun siya. Pwede isang laki. Pwede isang la, oh. Tapos yung, anong tawag dito sa rest na to?
Ano yan? Hex, ano ba yan? Hexagon. Oo, hexagon. Tapos yung power supply niya yata, si ano, Mighty Thor. Asus, Rotor. Proctor, yun o. Kita ko yung ano eh, OLED eh. Display. Yun o. Nagkapit ako nito. Pwede pala siya idugtong ng walang male to male. Meron siya parang adapter pala na parang dikit na dikit siya. Oh, nice. Nice. Ayun. Pati yung tubes, black. Hindi ko alam kung painted yan o black talaga siya. Painted lang yata yan. Pero mukhang Kasi painted. matte lang siya. Painted. Painted daw, sabi ni Tito Mike. Maniwala Yata, kayo. Yata. Kasi matte. Kasi yung ano niya, black, ano eh, blue ano siya, makintab na acrylic. Tama. Oo, tama. Makintab nga yung ano. So, ayun. Tapos, yung RAM niya is G-Skill. Yung mahal, pwede sa layan. Pwede sa wala. Oo. G-Skill na Infinity Stone. Ayun. Trident Royal. Ano to, thermal take yung fan? Tapos yung fan. Thermal take ba? Mahal yan. Yung sa taas. Oh, thermal take. Ring 3, yung mga fans. So, mga fans pa lang yan. Alam ko, 6.5 SRP niyan eh. Dito Andy. So, medyo pricey itong build na to. Kasi water cooling pa lang. Tapos yung, ayun, yung motherboard is yung Aorus Extreme. Then, malabang, 2080 Ti na water force. 2080 Ti. Or 2080. So, tapos yung power supply pa. Kayo na bahala mag-add. So, isa to sa pinakamahal na builds tingin ko na nandito. Ito, black. Black daw, black. Hindi ko alam kung saan niya nakuha yung pangalan na black. Saan ba yun? Sa pala, ano yun eh. Napanood ko yata sa ano yun. Oo nga, parang napanood ko na rin yun. Hindi ko lang matandaan kung saan eh. Black daw yung pangalan ng rig niya. Apat na lalaki, tapos may isang babae. Ano ba yun? Snow White. Educational na palabas yun eh. Snow White ba yun? Oo yun, educational na palabas yun. Oo yun, ano din to, yung Avexi Raiden. Ano yun, Snow White and the Seven Black. Snow White and the Seven Black. Iba yun ah. Children's ano. Acrylic na mukhang ni-laser cut. Sticker daw yun. Sticker ba? Sticker daw pala. Ang daming alam ni Sir Mike dito ah. Shoutout kay Kalen. Shout out kay Kalen. Kalen. Shout out Kalen. Envious Mods. Medyo kamukha yun, no? Black. Ayan, black. Ayan yung black. Black is the new black. Tapos may carbon fiber sticker siya all over. H500 ano to? H500. P, no? Oo, P. H500P. Ito yung M. H500. H500. Bye.